Nagdagbiro kanyak, ibaga mawanak ah. Sige raw, tama mo nagalang ti kwarto. Apo! Apa yan, te? Basta nga ni mamam? Apa yan, te? Ay, damagag ko man, nagdaso na ta. Singirik di utang na. Tanong masingir ko, ikang kakwarta. Kasi ni ante, may madaba bilang natin kwartanan eh. Sige nga rin, bahala kayo magtungtungin. Sabay ko pa na, kapan na ko na. Kailangan, ay kwak nga, ay kwartak nga. Uy, sige, itod ko nga itod damdama. Masingir ko lang ni mama. Sige. Mare! Ne, ayun na, sige magaan ko, Mare. Uy, nagsakto, bilbilangak ate ni, pakbayad ko utang kanyang. Ay naun nga rod ko, Mare. Kung nulamlam mga anak, ang bagkidita da di anak mo. Uy, nga rod, Mare. Pasensyakan at anay bayag. Thank you, Mare, ah. Mare, tika gang, ate jitandan mo ne. Thank you, ah. Nasingir ko lang ni mama. Ate, pautangin ko. Win, basta da ka nga garantor na. Pautangan ni mamang mo. Ayun, ante, kasi